Hello guys! Nandito naman ang Bisaya sa Limanya. And for today's video, pupunta kami sa isang waterfalls dito na malapit sa aming stinahan. So, let's go! So, nakapark na kami. So, pupunta na tayo sa my waterfalls. Ayan, lalakarin lang natin ng konti. So, guys, punta tayo sa isang waterfalls. So, guys, punta tayo sa waterfalls, guys. Tingnan natin. Ayan. Hindi naman siya kalayuan, guys, but it's very interesting. Kasi tagal na kami ditong palaging nag-pass over. Tapos sabi ko, Slan, next time magda-drop talaga tayo. So ayun, ngayon nandito kami, nagda-drop kami dito, and we would like to have, ayan, dito ang street, o diba, ayan, ang waterfalls nandito sa ano, nandyan, ayan, nandyan yun na nagkuhan sobrang o diba, you can go there. Ayan, yan ang waterfalls. Diba? So, puntahan tayo doon, guys. Sorry, kaning ano siya, very dun. So, we have to check this one. Diba? Ang ganda ng waterfalls, guys. Ang ganda! Aba, ganyan, oh. May mga signs, not allowed to go swimming or jumping in the waterfalls. Ayan. Diba ang ganda ng waterfalls? Oh. Anong sa inyo? Pati yung tubig. Puntang banda doon. Ayan, para sa river. Diba? So, ganda ng waterfalls. Ayan. Ayan, sa forest siya. Hindi tayo doon. Doon ang street, ang road nandoon. Ayan. Nasa ano siya, sa side ng mga road. Ang ganda talaga, boys. So, ang ganda, no? Ang blue. Ganda talaga. Saan eh? Ang ganda pakinggan ng ano, waterfalls. Sorry, alles Mocke. In der Feld wird's kalt. Ja, ist schon gut. Da ist nicht Mocke. Ayan. Oh, das ist schön. Da kannst du hin. Gusto mal noch einmal. Oh, cool. Buhin? So, tapos na tayo. So, pabalik na tayo sa ating car doon sa may park lots or parking area. So, balik. So, balik na tayo. Ganda guys, oh.
Forest. Schwer, ne? Ta-da. So guys, pauwi na kami. Dito lang tayo magtatapos. See you next time. And don't forget to like and subscribe. Thanks for watching.